guys, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng quick and easy pork sinigang with gata. So kakaibang sinigang ang ating lulutuin ngayon. And here are the following ingredients. First step, dito sa ating pan, ilalagay na natin yung water. Sama ko na rin yung gata. Then, lagay na natin yung tomatoes, onion, peppercorn, at yung ating pork. Lubog lang natin. Takpan natin at isisimmer natin to for about half an hour. Depende sa kung gaano kalambot na pork ang gusto nyo. Yan. After half an hour na nating pinakukuluan ito, check ko lang yung doneness ng ating pork. Medyo matigas pa. Pakuluan ko pa siya for another 15 minutes. Gusto ko kasi malambot yung pork. Takpan uli natin. Yan. After another 15 minutes, okay na sa akin yung lambot ng ating pork. Sama ko na yung ating labanos. Kasi medyo matigas yan. Simmer uli natin siya. Then, i-add ko na yung ating sinigang mix. Gusto ko yung talagang nanunuot ang asim, kaya 2 pakete ang gagamitin ko. Pwede din kayong gumamit ng fresh na sampalok kung available. Luin lang natin. Pwede na rin natin itong i-season with salt. Adjust nyo na lang according to your taste. Add ko na rin yung talong. Yung ating okra. At yung ating siling haba. I-add ko na rin itong green beans. Nakalimutan ko. Wala kasing sitaw, kaya itong green beans ang ginamit ko. Pwede din kayong maglagay ng kangkong. And since walang kangkong dito sa UK, okay na itong ganitong gulay para sa akin. Takpan uli natin to. I-simmer natin for 5 minutes hanggang sa makluto yung ating vegetables. But do not overcook your vegetables. Tikman ko lang siya kung tama na yung alat. Sarap ang asim. Pero medyo matabang pa sa akin. Maglalagay na lang ako ng patis. Malapit na maluto yung gulay. Luto na yung ating gulay, pwede na natin itong switch off. Yan, salin natin sa ating maliit na kaserola for serving. Ang sarap ng sabaw niya. Bali, naging creamy dahil doon sa ating coconut milk or yung gata. Kakaibang variation ng sinigang. Ito na ang ating pork sinigang with gata. Ano magustuhan nyo itong
recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.